Hello so, mga tropa kumusta na kayo? Salamat sa panonood ng bago natin vlog. Yung vlog natin mga katropa is requesto to ng isa nating katropa na gumawa daw ako ng waterfall chart mga tropa So ito na yung mga katropa. Intro na tayo, tala na tayo agad sa tutorial natin. So, mga tropa, ito yung data na ginawa ko. Hanggang June lang muna yung ginawa ko na data. First two quarters lang muna yung beginning ng cash flow natin. Ito yung profit and loss data natin, okay? So ito yung mga literal na kinita natin hanggang June. So yeah, may end balance tayo. So gagawa tayo ng waterfall chart dito. So i-highlight muna natin 'to. So yung waterfall chart mga tropa is available siya sa Excel 2016 up mga tropa Up to current. So punta tayo kay insert. Tapos dito sa charts mga tropa ito na siya. Insert waterfall. I-click nyo lang yan. Tapos ito yung waterfall. Yan. Then click nyo siya. So ito na siya mga tropa Ito na yung waterfall chart natin. So kung makikita nyo siya dito mga tropa parang hindi pa siya waterfall. <laughs> so parang magiging itsura siya talaga na waterfall. Una ito. Yan. No, pagkiklik nyo magse-selection lahat. So tapos iklik nyo pa siya ulit hanggang siya na lang yung ma-select. Mase then, right-click, format data point. Tapos, sa labas to, set as total nyo siya. Okay, so, nakita nyo siya dyan. Then, ayan na siya mga trapa. Ito na yung literal na waterfall chart natin. I-edit lang natin muna. So, kung may kita nyo yung data nyo dito, na parang slant siya. Para mabago yan, kailangan nyo i-adjust yung chart nyo. So, kung may nyo siya dyan, hindi pa rin siya even. Na parang alternate siya na pataas-babata. Para pumantaya siya, i-adjust nyo siya ulit. Yan. Hahabaan nyo lang siya, mga katropa. Ayan. Ibig sabihin, hanggang dito dapat yung data para magpantay siya. I-adjust ko siya pababa para lumaki-laki siya. So, ayan siya mga tropa. Ito, yung legend nyo, hindi nyo to may edit. Kahit anong gawin nyo dyan, yan, no? Hindi mo siya may edit na yung ano ba yung gusto mong ipalit sa increase, ano yung gusto mong ipalit sa decrease, sa total. As is yan, mga tropa. So, ako, di-delete ko lang yung legend. So, pwedeng delete lang ganito or pwedeng dito, yan, click nyo tong plus sign. Tapos, i-uncheck nyo lang siya. Mawawala naman siya. Tapos, ayoko din na may grid line. So, uncheck lang ulit natin siya. Tapos, mga tropa, since meron naman tayo mga data labels dito, i-delete ko din to. Yan, para yan na lang yung matitira. Tapos itong chart title natin, pwede na natin itong palitan ng profit and loss data for the first and second quarter. 2024. So yan, kunyari yan yung title natin. pwede nyo siyang palitan. Pwede nyo siyang lakihan. So gawin natin siyang 24. Tapos gawin natin block. Then bold natin. So yan. Or pwedeng gawin natin red. Kaya siya mga pa. Tapos, dito sa mga bars natin, ito. Kung gusto nyo palitan yung mga colors, ayan, ulitin natin. So, i-click nyo siya dyan, magse-select siyang lahat. Then, i-click nyo siya ulit. Pag ganito na yung color, yan, ganito na siya, nag-fade out na to. Tapos, ito, pwede nyo na lang i-edit yung color niya. So, dito kayo sa data point, tapos ito, fill. Then, ito sa color, pwede nating palitan ng, ito. So, ayan siya. Tandaan natin, ito siya. So, ngayon, ganun din gawin natin dito. So, ayan siya. Then, ito. Yan. Okay. Tapos, yung mga positive number natin, yan. Palitan din natin siya. Since positive siya, gawin natin siyang green. Ito. Yan. Green. Ito ba yung green na yun? Yan. So, papalitan nyo lang siya. Tapos, yung mga negative numbers, gawin natin, palitan natin ng purple. Yan. So, ayan siya mga tropa. Yan lang yung positive pa pala negative. So, ayan siya mga tropa. No? Yan yung mga colors natin. Tapos, ito. Dito. Pwede natin itong palitan. Gawin nothing calibre na 12 So, ayan. Lumaki na naman siya. So, kailangan na naman natin i-adjust to. Ayan. Then, gawin natin bold. Adjust na naman. Uy, nasobrahan. Wait lang. Nasobrahan siya. Ayan. So, ayan siya mga katropa. Tapos, ito. Mga nakikita nyo dito. Ayan. May borderline siya. So, alisin natin yan. Right click. Format chart area. Tapos, itong border. Ayan. No line. Ayan. Para wala siyang borderline. Tapos, ito. Ito. Yung line na to. Ayan. Yung line na yan na ting color red. Ayan siya. Nakita nyo mga tropa. Naging red na siya. Then, yung tick marks. So, ang ginawa ko mga tropa, ayan siya. Pagka-click ko nyan, lumabas to. Yung tick marks mga tropa. Lagyan natin siya ng tick mark inside. Ayan siya. Nakita nyo. Nagkaroon ng parang ganyan. Guhet. So, ayan siya mga tropa. Then, ayoko ng may link nya dito. Ayan. So, i-click nyo siya. Ayan mga tropa. Tapos, dito. Ayan. Format data series. Ayan check nyo lang sya. Ayan. Tapos, kung ayaw nyo na sobrang laki ng spaces, ito, yung gap width, pwede nyo liitan. Ayan. Lalaki nga lang yung colors nyo. Nagawin so, natin 30% lang. So, ayan. Tapos, ito pa mga tropa, nakalimutan ko. Lagyan, nagigawin natin tong black. Ayan. So, ayan sya mga tropa. Then, mga tropa, ito, ito, mga, ito, mga data labels natin. Uh, kung ayaw nyo makakita ng negative numbers dyan mga tropa, ang gagawin nyo, so, i-click nyo siya, so, lalabas na yan, magha-highlight lahat. Then, punta kayo dito ay numbers, ayan. Tapos, dito sa number, mga katropa, ya, yeah, kung gusto nyo may decimal, o okay na ko sa zero, tapos may separator. Na, nakita nyo yun, na yan. negative number sa yan siya. Tapos, ito, dito sa code, mga katropa, copy nyo to, ayan, copy, tapos, lagyan nyo ng semicolon. Semicolon, ang ibig sabihin niyan mga katropa, magiging positive number, yung after ng semicolon. So, yan. finish ko yung kinapin natin kanina. Then, add lang natin siya. So, nakita nyo mga tropa, nawala na yung mga negative numbers. Okay? Basta lalagyan nyo lang siya ng semicolon, yung, for, yung format na yon para yung mga negative maging positive. Okay? So, ayan siya. Tapos ito, maguhin din natin. Gawin na, na lang ulit natin kalibri. Then, lakayan natin. Gawin natin 14. Ito mga tropa, nakalumutan ko, hindi natin na set as total totals kasi kanina ito lang yung sinet as total natin kanina. So, dapat ito iset as total nyo rin. I-click nyo siya, then ito, set as total. So, siya. Para ito at ito yung mga totals nyo. Okay, so balik na ako dito. Kasi ayaw niyang mag format. 14. Yun. So, ayan siya mga trapa. Tapos, ito, bold natin. So, yung mga trapa, no, lahat siya naka-bold. Pero kung may kita nyo, iba kasi yung color nito, iba yung color nito. Kaya, aka parang hindi siya naka-bold. So, ayan siya. So, ngayon mga trapa, ang gagawin natin dito is ipapasok natin siya sa loob ng mga bars. Okay, so paano yun? So, i-click natin to. Tapos, right-click, format data label solution. It. Tapos ito, yan oh. Label position. Ilagay natin siya sa inside end. So, yan siya. Nakapasok na siya. Okay? Ba uh, tatanungin nyo ako, bakit ito nasa taas, ito nasa baba. Okay? Kasi ito, negative number siya eh. Pababa siya. Kaya nasa end siya. Yan yung end niya. Ito kasi nasa taas. Na positive siya. Kaya, andyan siya. So, ngayon, kaya ganyan yung mga positioning niya. Okay? So, i-edit na natin to. Gawin natin magkaka-same color siya ng black block. Yan, gawin natin yung block. Block. So, yan siya mga tropa. So, ganyan lang simple mga tropa gawin, gawin yung waterfall chart mga tropa. Okay, depende na lang yan sa kung paano nyo gagawin or pwede nyo pa itong baguhin eh. Pwede nyo pang dito kayo kayo format chart design kay chart design. Ayan. Pwede kayo pumili dito. Ayan. Gusto nyo block. Ayan siya. Mas maganda yung may color kaysa doon sa plain. Tapos tanggalin nyo lang uli yung grid line, yung legend. Tapos ito, tanggalin nyo lang siya ulit. Yan siya. Mas maganda yung may color kaysa doon sa plain kanina. So, depende yan sa trip nyo. <laughs> so, yun mga tropa. Ganyan lang gawin yung waterfall chart. Okay? Sana so, may natutunan ka at kung mayroon ka natutunan, huwag mo kalimutang hit yung like button. Share mo itong video na to para hindi lang ikaw matuto today. And don't forget to hit the subscribe button and notification bell. Bell all para updated ka sa mga latest vlogs ko. Para manotify ka sa mga bago kong uploads. Okay, so see you in my next vlog. Always stay positive. Always enjoy life because life is short. Bye!